Mga kabalds, nandito na ulit tayo sa Bulacan, Sabado ng umaga, oh. Dito ulit tayo sa pataniman ng aking mga kapatid. Ayan, nagpitas sila ng sitaw. Yan, marami po yan, mga kabalds. At sa kasalukuyan ngayon, nagpipitas din ng kamatis. Pagsamantala nating iwan ang sitaw, pupunta tayo sa kamatisan, mga balds. Samahan niyo ako. Ayan, makita nyo, hitik na hitik sa bunga, mga kabalds. Yan ang pinipitas ngayon. Medyo hilaw pa siya. Mga pangatlong pitas pa lang ito, mga kabalds. Ayan, mga nagtatago ang bunga, ang lalaki, oh. Ayan. Ito mga kabalds, yung isa sa mga kapatid ko, tatanungin natin kung ilang puno ngayon ang kalukuyan nilang tanim na pinipitasan na ito. Atol, oh. Ilang puno itong tanim nyo? Siguro ito yung napipitasan, nasa 4,000 na puno lang yan. 4,000 na puno. So pang ilang pitas nyo na to? Sa ngayon, pang apat pa lang. Pang apat na pitas, nakakailang bundle kayo, nakailan daang kilo kayo sa pang-apat na pitas na yan? Siguro ngayon mga 300, 30 bundle. Oh, 30 bundle, so mga nasa 300 kilos yun. So ayan mga kabalds, 4,000 na puno, pang-apat na pitas pa lang, pero kukunti-kunti pa yung hinog, nakakapitas na sila ng mga 300 to 400 kilos. So, simula pa lang ito. At ito'y mapipitasan sa loob ng isang buwan siguro, no? Isang buwan, no? Mahigit isang buwan. Halos isang buwan lang. Kasi siguro mga 20 pitas lang naman yan, pinakamalakas na. Oh, yun. Mga, so ang kalakasan nito, mga ilang kilo sa tansya mo? Kalakasan ng pitas? Mga 1,000 siguro. O mahigit pa. Oh. Sa kalakasan ng pitas nito sa isang buwan, sa pagkalahating buwan niya, ang kalakasan ng pitas daw nito mga 1,000 kilo mahigit. So isang buwan nilang pipitasan ito. Kada dalawang araw magpipitas sila. Kung titingnan nyo, parang kukunti lang yung bunga pero mga nakatago sa ilalim yan. No? Napakaraming bunga niyan. Ayan mga kabalds. Tingnan nyo, napakaraming bunga sa ilalim. Yan, malawak-lawak yan kasi 4,000 na puno. Ang ganda niya, no? Ganda, nakalabas bunga. Ito. Ayan. Napakaraming bunga. Ang pagtatanim ng kamatis, mga kabalds, medyo sugal din. Swerte-swerte din. Kung napaganda ang bunga, kikita ka. Pero may lugi din dito. O yan, kamusta pitas? Okay lang. Yan, isang utol ko pa yan. Sila may mga tanim ng kamatis na yan. Yan. Saka ito mga kabalds. Ang tanim nila, ay nadulas pa ako. Ito, may sili din silang tanim. Oh.
Ayan. Marami rin bunga. Pamili ka na kuya ng medyo maliban. Ito tol, yung sili na to. Mga napitasan na rin ba to? Halos sabay lang din umani ng kamatis yan eh. Siguro mga pang apat na harvest na rin o tatlo. Pero hindi pa ganun kadami ang bunga niya. Siguro ang huling harvest nila mga 120 kilos. Oh, marami-rami na rin. Medyo mababa ang presyo ng sili ngayon sa market kaya hindi gano'ng maganda ang dating ng kita. Medyo mura-mura sili ngayon ano? Ang maganda lang dyan dahil sa matagal ang buhay, siguro makakabawi naman sa matagal na napipitasan. Saka maganda naman yung variety na naitanim namin. Malalaki. Saka hindi gano'ng kumukulot. O yan nga, hindi raw masyadong kumukulot. Malalaki. Kaya tingnan natin ha. O yan, sinasabi ng utol ko. Malalaki, mahaba. Ayan. Mahaba nga naging bunga nito. Ayan. Ayan mga kabald. Saka sa lukuyan yan, nagpipitas sila. Titingnan natin kung gaano kadami mamaya mapipitas nilang kamatis. Oh, ayan mga kabalds. Bakit ikaw ang nag-aano? Tinatali na yung mga sitaw at saka yung kamatis, sinisilid na sa plastic. Bawat isang plastic, 10 kilo. Dahil ako, iuwi ko pa ng Maynila yung sa akin at bukas pa ako uwi Linggo, kailangan ang pipiliin ko mga ganito. Sabi ng utol ko, mga manibalang daw. So, mamimili na ako ngayon. Sabi ko, anak ka. Tapos nalang pumitas, itas mo ko lang yung mula. Itas hilaw na lang. Hindi, pwede kasi pag sobrang hilaw. Ano? Sa akin po yan, nandun pa. Naninilaw. Oo, nandun pa sa akin sa rin. Pero nga ang basahan. Pero kaunti na lang. Ano? Isang tilo na lang. Damit mo! Basahan daw si kuya. Ang damit mo. Yung basa. Ay, try nga mo. Keto. Ito pipiliin natin mga kabal. Pinapunasan namin kasi medyo maaga ang pitas. Medyo mabasa pa ng hamog. O yan mga kabads, kamatis at sitaw. Yan ang tanim nila ngayon. Hindi sila nakaubusan ng tanim. Ayan na yung napitas namin. Bulagir. Nagbablog ko. Kinakarga na ng biyahero. Sasabi niya makakaano. Yan ang pinakamayamang biyahero dito sa Bulacan. Hindi mapupuno ito. Wala, hindi nga mapupuno. Kukunti lang na pitas eh. Pogi ba ako dyan pala? Uwi ka dyan. Yan si Armando. Nakapagpaubos ng 3,000 kilo yan si Armando sa loob ng isang araw.
Kung meron. 3,000 kamatis. Eh wala namang kamatis. Ah, nakakuntian pa nga sa dyan, oh. Hindi raw na puno yung kanyang sasakyan. So, ayan na mga kabalds, yung hinarbis natin. Pauwi na tayo ng Maynila. Punong-puno tayo, ayan o, sitaw, kamatis, pipino. Ang hulihan natin, punong-puno din. Yan ang mga kamatis, mga balds. Yan ang naharbis namin. Yan naman ang iluluwas ko ng Maynila. Puno yan, puno sa sasakyan. Ayan mga kabalds. Yan eh, ilan lang yan, nagdala lang ako ng mga 150 kilos. Ilan lang yan sa mga napitas namin. Pati unahan, punong-puno. May saging, pipino. Ayan. Naikarga na natin at mamaya-maya, babiyay na tayo. Ayan mga kabalds, biyahin na tayo pauwi ng Maynila. Dito tayo dumaan sa harapan ng Philippine Arena. Daladala na natin yung mga naharvest nating kamatis sa kasitaw. Dito tayo papasok ng expressway. Dito tayo dumaan sa ayan ang Philippine Arena mga kabalds. Ayan. Dito tayo papasok ng expressway. Biyahe na pauwi ng Maynila. Yan na ang expressway mga kabalds. Ayan mga kabalds, expressway na tayo. Tabayan na natin, kailangan makahabol tayo ng maaga pa sa Maynila para ma-dispose natin yung mga daladala nating mga gulay. Sige mga kabalds, tabayan na natin. Nasa konting pwesto na, nasa konting istante na yung dala kong kamatis. Ayan, nabibili na mga kabalds. Kasi ang kamatis na dala namin, sariwang-sariwa. Bagong pitas, fresh from the Bulacan Farm. Hanggang dito na lang mga kabalds. Maraming salamat. Huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe my YouTube channel. Thank you mga kabalds.